budget para sa mga biyahe ng Pangulo mula noong taong 2001, pero umabot ng halos 2.5 billion pesos ang nagasta ng Pangulo. Wala naman daw illegal kung sumobra ang gastos ng Pangulo dahil maaari nang humugot ang Malacanang sa ibang item sa budget ng Office of the President. When the congressman says yung kabuuan na contingency fund inubos sa biyahe, okay, he is wrong. The contingency fund can be used for other MOOE in excess of allocation as provided by the law. So he misspeaks. Dapat ayang tingnan na mas malaking halaga ang pakinabang ng bansa sa mga biyahe ng Presidente. When you're looking at excess spending over budget, you also want to look at the benefits that the spending brings for you. And if the benefits you're being back are in excess of whatever you forecast, okay, then you're still ahead of the game. Pero nanindigan si Linggo na lalabag sa batas ang sobra-sobrang gasto sa biyahe ng Pangulo. Tumigil na rin daw dapat si Nograles sa pag-aabugato kay Pangulo Carono. Speaker Nograles, hinahamon kita. Form a special investigating committee to investigate these abuses.